Mga kaibigan, muli pong nandito na naman ang mga joke na napakaganda ni Alimbuyog, ha? Laging sabi ko sa inyo, mga kaibigan, huwag kayong kukurap. At laging pindutin ninyo Alimbuyog TV official channel, mga kaibigan. Yan po'y makikita ninyo agad ang inyong hinahangaan na walang ibang joker kundi po si Alimbuyog TV official channel, mga kaibigan. Pindutin at subscribe kagad para sure pulo, mga kaibigan. Ito po, napakaganda nito, mga kaibigan. Joke ito. Talagang inilaan ko ito para sa inyo. Alam niyo, mga kaibigan, napakagandang joke na naman itong ibibigay sa inyo ng inyong kaibigan, Alimbuyog TV. Yan po, mga kaibigan, yung barkada ko, lumabas ng kanila. Maglalakad doon siya doon sa kanto eh. Medyo malayo-layo ang lalakarin niya eh. Pupunta ho siya doon, bibili ng ulam sa talipapa. Ay, nakita niya yung barkada niya. Hiniwal siya. Pare, saan lakad? Pare, doon lang sa kanto, bibiling ulam. Ano pa rin nagawa mo dyan sa kanto? Nakaupo ka dyan, nakatambay ka. Ba't may hawak ang bulpen at saka papel? Pare, naglilista. Ay, di, lampas na siya. Lakad siya. Nung balik niya, nandun na naman yung barkada niya. Tinanong niya ngayon, pare, dumaan ako, kita ko nagalista ka na naman. Pagbalik ko, kita ko nagalista ka na naman. Ay, ano pare, ang nagawa mo mga listahan na yan? Ano yan, para sa ano yan, pare? Yung lahat na dumadaan dito, pare, sa kanto, ay nililista ko. Bakit? Pare, yung mga hindi nalaban sa akin, yung mga hindi nalaban ng away, inalista ko. Yung mga takot sa akin, lahat yan. O, ayos nga, pare, listahan mo, patingin daw. Ba't pare ako nakalista dyan? Bakit pare? Malabang ka rin ba ka? Pare, sinong hindi may sabi hindi ako malaban sa iyo, ha? Oo naman pare, malabang ka talaga sa akin? Ay pare, malaban ako sa iyo. Ay, nakalista ko dyan ay, listahan ng mga talaw yan, yung mga hindi nalaban sa iyo. Ay, malaban ako pare. Ay, talaga ba ka pare? Malabang ka? Ay, malaban ako sa iyo pare. Ay, kung malaban ka pare, ay napakadali niyan. Burahin natin. Bahihin natin. Ay, malabang ka pala. Ay, delikado tayo ko sa iyo. Ay, laki ng katawan mo. Talaga ba talaga pare, malabang ka? Malaban ako pare sa iyo. Aburahin na natin pare. Huwag ka na masyado maingay. Huwag ka na maingay. Aburahin na natin yan. Yan. Ay, di nung uwi yan sa akin mo. Pambihira si pare. Pati ako'y agad nilista doon sa mga hindi nalaban. Ay, walang yung tao yan. Ay, walang maisipan sa buhay yan. Alam niyo, mga kaibigan, nung balik niya, yung parihin niya, sabi pare, binurag ko na, pwede ka nang dumaan, pwede ka na magpalampak-lampak sa kanyan. Ayaw pare, nagkasundo sila magkabarkada. Ay, sino naman hindi malabay, alis na ka? Kumalaban? Sino? Ay, inalis na pala lahat doon yung mga hindi nalaban sa kanya, yung mga talaw. Ay, itong isa'y matapang, talaga malaban ka pare. Ay, sino maayaw sa iyo? Malaban talaga ako. Ay, aburay natin. Pahila natin.